Hey class, magandang hapon. Magandang hapon po. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon. Good afternoon po, sir. Good afternoon. Ito po. Tapos tayo kanina ng ating procedure. So how do you find the subject, class? Okay lang ba? Okay lang? Yes, sir. Okay, sige. Dagdagan pa natin ng konti. Okay, sir. Ito yung ano yun. Ito yung kwan eh. Before you have your OJT, dapat sa classroom, meron din kayong tinatawag na inspection, survey, and mapping. Actually, ito, pag sa face-to-face, may workshop pa rin ito, parang ganun eh. Kasi ito yung mga, halimbawa, kung dyan tayo sa NTI, iikutin natin lahat dyan yung mga rooms from USA, doon sa ACAD, at yung mga rooms, multipurpose, tapos yung mga kwan natin, yung ating mga banks. So, titingnan natin kung anong fire safety doon. They're compliant with the fire code. So, dahil tayo ay nandito sa pandemic, so, kwento-kwento na lang muna tayo. Okay lang, dituhan na lang tayo. Baka sabihin naman siya, may pagagawa na naman yan. Wala akong pagagawa sa inyo. Wala akong pagagawa. Kasi kahapon, parang malungkot kayo lahat. No, nakuha natin instructor. Stricto pala ito eh. Sayang. At bakit pa kinuha natin ito? Hindi, wala. Bentuhan lang tayo dito. Okay, inspection, survey, and mapping. So, ganun din ang gagawin nyo pag nag-OJT kayo. For sure, you will conduct inspection, iso-survey ninyo, tsaka magmamap nyo, and then you have to make your after inspection report, lahat ng mga establishment, protection of occupancy. Halos lahat eh. Halos lahat. Inspectionin ninyo. Okay? Actually, class, ma-exe lang ito. Pero you will find dito na may marami kayo matutunan. Hopefully, may makuha kayo. Okay, ano bang objective natin? Bakit ba tayo nandito na naman kwentuhan ng fire code na yan? Of course, sa lahat ng mga fire protection appliances, ang pinaka-the best talaga is passive fire protection appliances. Kasi ang mga active, ang sprinkler, masusunog yan. Ang FDAS, masusunog yan. Emergency light, masusunog yan. Pero yung pinto, yung butas ng pinto, hindi masusunog. Imagine sana nakakita yung butas ng pinto na susunog. Ay, ibang usapan yun. May multo yan. So, nandiyan pa rin yung hagdan. Particular kung mga concrete yan. Kahit aftermath ng sunog, nandiyan pa rin yung hagdan na yan. So, mas mataas ang requirement, okay, mas maganda pag ang passive mo o yung passive fire protection mo ay adequate. Sigurado ka, dyan yung mga occupants within the building will be safe from any emergency. Kasi tayo, class, hindi lang tayo pang sunog. Kung babasahin mo ang Rule 10, yung coverage niya, yung Rule 10, unlike, nakalagay doon, unlike emergencies, fire, unlike emergencies. Kaya nga, kahit nahuhulog lang na pusa, gusto tayo pa yung mag-rescue. Nabali na sanga, gusto tayo pang mag-rescue. So kasi kasama na tayo doon sa like emergency. Kaya dagdagan tayo, nandyan po yung tinatawag natin na ang ating pang-anim na trabaho, yung disaster. Okay, all buildings should be designed such that occupants could escape when fire occurs. Ito yung primordial concern ni BFP. Na dapat walang mamatay sa sunog. Na dapat mailigtas natin lahat ang mga tao inside the building. Kaya may mga requirement. Kaya nga meron tayong mga occupant load factor. In every type of occupancy, we always divide ang area versus the occupant load factor to determine kung ilan lang katao ang pwede mag-stay sa particular room na yan. This is also the reason bakit tayo ay libre sa mga sinihan na yan. Not because yung mga gwapo tayo, mga magandang lalaki, imagine pupunta ka sa sinihan, libre ka, papakita mo yung ID mo, saan ka makakahanap na trabaho, di ba? And this is the only agency na pagsimula ng negosyo mo during the existence of your business and after your business, si BFP nandyan pa rin.
Walang ibang agency na ganyan. Pag ang LTO, binigyan ka ng lisensya para magmaneho, pag hinuli ka ng pulis, hindi ka tutulungan ng LTO. Imagine ha. Pero si BFP, pag binigyan ka ng IPSIC para maging legal ang iyong business, pag nasunog yan, si BFP nandyan. Kung gusto mo mag-claim ng insurance, si BFP nandyan pa rin. Kung wala kang makikita ng ibang agency, si Bureau of Fire lang may ganyan. May ganyan. Before, during, and after your business, the Bureau of Fire is still there. Okay? To meet the requirement, it is essential to ensure that the roads, sabi ko yung passive fire protection natin, sufficient number of means of egress. Kaya, sabi ng fire code natin, if you have an occupancy of 500, 1 to 500, dapat ang iyong exit ay 2. 501 to 1,000, dapat 3. 1,001, 1 person and above, dapat 4. So, sufficient. Accessible. So, the division 5 sa means of egress, 3 ating component ng ating means of egress. Yan po yung exit access, exit itself, at exit discharge. Until such time makapunta ka doon sa public way. Free and unobstructed. Yun po yung meaning ng ating means of egress. Number 5 po sa exam yan, letter C. An unobstructed route of exit from one building to a public way. Letter A, menstruation. Letter B, means lang. Letter C, means of egress. Letter D, none of the above. Letter E, all of the above. Letter C, means of egress. Yun po yung kanyang meaning, free and unobstructed route of exit from one building to a public way. Enclosed or protected, kanina napag-usapan natin, all vertical openings shall be enclosed or protected. Anong ginagamit sa enclosure? Gumagamit tayo ng mga fire-resistive materials. Anong ginagamit natin sa protection? We use water curtain o kaya air curtain. Smoke protected. Gumagamit tayo ng mga compartmentation. Gumagamit tayo ng ating mga smoke management system. Yung mga signs natin, ang mga signs ngayon, mayroon yung size. At saka yung stroke, kung gaano kapal. Illuminate. Ano ba yan? Ilan ba yan? 0.005 lumens ba yan? O kaya 10.7 lux? Yun po yung mga tanungan natin when it comes to inspection class. Ano bang inspection? The method wherein the inspector is conducting while inside the building. So kung nasa building, ang tawag diyan pala ay inspection. To properly evaluate the existing or needed protection for a property or specific hazard. So meron tayong mga hazard, meron tayong low, moderate, o kaya high. May mga meaning yan, bawat kanya-kanyang degree of hazard. Kaya class tayo, kung magbibigay kayo ng reseta, ibig sabihin, magbibigay kayo ng mga violations, ang unang gagawin mo, alamin mo kung anong types of occupancy yan. Pag nalaman mo ang types of occupancy, alamin mo kung anong purpose niyan. Kasi may mga establishments na kahit sila, just like classroom, ang classroom, just like sa inyo, more than 50 kayo. So kung pagbabasihan natin ang meaning na place of assembly is 50 or more. So ang kayo, 55 kayo, 56 ako, 57 si Koor, so we will be considered as a place of assembly. Pero tingnan mo yung purpose. Ano ba yung purpose natin dito ngayon? Kung titingnan mo sa fire code sa division 8, nakalagay doon, deliberation, worship, wala. Ano ginagawa natin dito? Ang ginagawa natin for purposes of instruction. So, meaning to say, ang ating ngayon, classification of occupancy, we are not considered as place of assembly, but we are considered as educational. Kaya class, tingnan mo muna kung ano ang purpose. Ang sunod na hahanapin mo, ano ba ang degree of hazard dito? Sasabihin ngayon, sir, nung unang inspector, 2 extinguishers lang ang binigay sa akin. Ikaw 4. Ano ang sagot mo? Kasi huwag ka magkakasi-kasi. Okay? Huwag ka sasagot ng ganong class, ha?
kasi baka sagutin ka ng ba, bi, bi. Naku, nakakatakot yung dulo niyan. Ha? Sabihin mo kasi, sir, ma'am, nung una kasi yung inspection ka ng previous inspectors, mababa pang yung degree. Ayun kasi, tumaas ang inyong degree of hazard. That is Division 4, Chapter 2 ng Rule 10. Yung po ang sagot. Okay? Ito mga pinakikita ko lang para may makita ka. Pero tayo mga pag-usapan. So, dapat yan accessible. Ikita mo kung nasaan yung mga exit natin. So, ang pinto natin, ang door, mayroon yan mga yung kanyang mga components. Of course, meron tayong vision panel. Kung term nila, viewports in range of shapes and sizes. Sa fire code class, meron yan kung gaano kalaki lang ang ina-allowed natin na vision panel. Nakalagay din dito, sabi ko kanina, 2/3. 2/3. Pero class, meron din yung height. May height din yung na pinag-uusapan dito. Kung gaano kataas yung panic hardware natin, kinukonsider natin yung mga PWD, kinukonsider natin yung mga bata. Okay, may height yan. Baka kasi pagbukas mula sa taas na, wala ka ng force. Kasi sabi ni fire code, dapat meron kang 7 kilogram force pag itinulak mo ang panic hardware na yan. Okay? When it comes to fire door, ang nag-govern yan ay PE 80, Standard for Fire Doors and Fire Windows. Paano bang opening ng mga pinto natin? Doors na means of egress shall be of the side hinge or pivoted swinging type. Pag sinabing side hinge, dito may bisagra. Pag sinabing pivoted, nasa taas, nasa hamba ang pivot mo, nasa floor yung kabila. That is a pivoted. Ano ba siya? Shall swing in the direction of egress travel, so flowing with the discharge. When serving a room or area with an occupant load of 50 or more persons, yan ang justification pag dyan sa mga opisina ninyo, ang ating pinto ay ang bukas papasok. Why? Kaya hindi naman kayong higit 50 dyan. Di ba? Pero kung ang pinto accommodating more than 50 persons and utilize and exit, dapat ang kanyang opening is flow with the discharge. Anong sunog yan? That is yung ozone disco. Ang opening niya, papasok. Okay? Okay. May mga instances, halimbawa, mga kondo, mga apartment, mga eskwelahan, na ang kanilang pinto, pagpalabas ang opening, minsan, magkakasabay yan, pero may rules. Dapat hindi sila mag-overlap. During its swing, any door in a means of egress shall leave not less than 1/2 of the required width of an aisle. So, kung ang ating aisle, sabi ni Fire Code, kung ikaw ay nag-accommodate ng less than 50 persons, ang inyong aisle should be 915 mm. More than that, ang inyong aisle should be 112. May mga types of occupancy, just like eskwelahan, just like yung ating mga mall, mga mercantil, na ang kanyang lapad ng corridor ay 1.83 meters. So kung walang binabanggit, pumunta ka sa general rule, 915, if you are accommodating, or that particular aisle is accommodating less than 50, or 112, if that particular corridor aisle is accommodating more than 50. Ay dito, required width of an aisle, corridor, passageway, or landing unobstructed and shall not project more than 178 mm into the required width of the corridor. Meaning to say, pagbukas mo ng pinto mo, 180 degrees, dapat 1.78 mm lang yung angat ng doorknob niya. Ang ibig sabihin dyan. Into the required width of an aisle, corridor, passageway, or landing when fully open. So dapat na dito, pagbukas ni A, pagbukas ni B, dapat magle-leave daw yan ng hindi bababa ng minimum na required width ng kalahati ng minimum required width ng corridor. Okay. So, ibang style. Sa kanya,
Papasok, ito palabas. Ito papasok, palabas. Okay? Ito yung sinasabi kanina yung 180, 178 na. Ito yung koridor mo. Ito yung width ng koridor mo, required width. So now, pag nagbukas ka ng pinto mo, ng fully open siya, dapat pagdating dito sa wall, dapat 7 inches lang yung angat niya. Hindi po pwede hanggang dito ka. Bakit? Makukompromise yung lapad ng koridor. Okay? Kahit dito rin, ganun din. Ang pinto mo, ang palabas ang kanyang opening, pero dapat ang usli niya papunta sa wall ay dapat hindi mag-i-exceed ng 7 inches o kaya 180 mm. Okay? Ganun din dito. Yung mga usli niya. Ganun din dito. Okay? Hagdan. Ang hagdan natin, halimbawa, hagdan mo. Ngayon yung hagdan, minsan, dun sa landing ng hagdan, nandun yung ating mga riser ng ating standpipe, riser ng ating sprinkler system. Sabi ni Fire Code, pag nagbukas ka daw niyan, halimbawa, nandito sa likod ng iyong mga riser, compromise yung 7 inches na inaalaw sa atin. Kasi pag swing mo niyan, pag bukas mo, dapat dito sa point na ito hanggang sa handrail niya, dapat kalahati ng A. Ang A required width ng mga stair ay 112. So dapat ang kanyang opening, pagdaan dito ng pinto sa may kanto ng handrail, dapat yan kalahati ng 112 ang maiiwan. Bakit? Kasi kung yan class ay sasagad ka dito, lahat ng tao na pababa, babangga dyan, sigurado yan may tumba yan. May pagdaan niya, biglang may magbukas ng pinto, tumba siya. So, sino ang sumusunod sa kanya, natutumba. So, it will create stampede. Okay? Kaya ganun ang sistema. Pinto. Tapos may hagdan. Ano yung rules? Sabi ng 101, ito, inipay galing to sa 101. Doors shall not open directly onto a stair without a landing. Kung unlevel yan, class, nandito ka, bababa ka, dapat daw, pagbukas mo ng pinto, kalahati pa ang landing. The landing shall have a width not less than the width of the door. Para paghakbang mo, pantay pa rin. Saka yung bababa. Hindi pa pwede class na pagbukas ng pinto, hagdan kagad pababa. Maraming mahuhulog dyan, maraming tatamblin dyan. Pagbukas mo, landing muna, hakbang ka ng dalawa kasi kalahati daw ng lapad ng pinto. Sabi natin, ang ating pinto, ang minimum ay 71 centimeters, ang maximum ay 122 centimeters. Pag lumampas na yan, dalawang lip na ang pinto. Dalawang pinto na. Hindi na kaya ng isa. Imagine yung pinto mo, 3 meters yung lapad. Ang bigat noon. Palagi masisira. Di ba pagbukas mo may door closer, pagbukas mo sarado na naman eh. Sa bigat itutulak mo. Palabas ka pa lang, maiipit ka pa. So, pag mo ginawa ito, double swing na. Dalawa na. Okay? So, yan, class. So, pagkakbang mo dito, ito, galing ka sa loob sa kulay blue, pagkakbang mo dito, pantay pa rin sila. Kasi kung pagkakbang mo dito, nandito ka agad, laglag ka dyan. Laglag ka. Maraming mali-distress yan. So, kanina, yung tiyan namin ni Sir Gary, nagtatawanan namin yung pinto ng condominium na yun, kasi kumpleto siya. So sabi niya, a latch or other fastening device on a door shall be provided with a knob, kama, handle, kama, panic bar, or other simple type releasing device. So not necessarily pala na hindi yung exit ay panic hardware ang ilalagay mo. Pwede ka mag-lever type, pero ito, inaalaw ito para wala yan latch. Walang latch. May mga condominium yan, yung mga lumang condominium, yung mga exit nila, walang latch. Pero sa bagong fire code, ayaw niyan. Why?
dapat may latch yung parang tiki na gumaganon-ganon sa latch. Why? Kasi pag nag-expand yung gas, bubukas ang pinto, magkakaroon ng usok ang hagdan. Sabi natin kanina, ang hagdan ay sagrado, last recourse ng tao when it comes sa sunog. Okay? Super exit, keep door closed, provisions of re-entry mechanism for 4 or more story in height. So, plus, pag nasa firefighting ka, huwag kang pasok o kaya huwag kang labas ng labas. Kasi may mga floor na hindi ka na makakapasok. Kasi lahat ng floors, pag mga high-rise yan, nilalagyan ng re-entry mechanism. Bakit? To minimize the spread of smoke. Kasi kung lahat ng floor makaka-access yung tao, may mga walang portion ng building na walang usok kasi puro puno ng usok. So nilagyan ng re-entry mechanism ang interval niya every story. So nakalagay doon ang takbo mo, nakalagay no re-entry. Sa ground floor may re-entry. Pwede labas, pwede pasok. Second floor, pwede labas, walang pasok. Third floor, pwede makalabas, walang pasok. Fourth floor, pwede makalabas, walang pasok. Doon ka pupunta sa fifth floor. So, ang ating mga re-entry mechanism ay nakalocate ground floor, fifth floor, 10th floor, 15th floor, 20th floor. Kasi ang interval niya, every 4 stories. So, kung nasa firefighting ka, doon ka lumabas sa may re-entry kasi pwede ka makalabas, pwede ka makapasok. Okay? Kaya nakalagay dito, no re-entry. Punta sa second floor, nakalagay, proceed to 5th floor and 10th floor. Yan dito. So, dito sa ground floor, mayroon may labas, walang pasok. May labas, walang pasok. May labas, walang pasok. Labas, pasok. May labas, walang pasok. May labas, walang pasok. May labas, walang pasok. Labas, pasok. So, kung nandun ka sa mga high-rise building, firefighter ka, nasa operations ka, so, isipin mo itong re-entry mechanism. O kaya nag-inspection ka, huwag kang labas ng labas, baka mapahiya ka. Nasaan na si Sir? Jesus, Sir, kayo lumabas, hindi na makapasok yun. Hinihintay ka na ngayon. Chabis yun, akala ko ba yung inspector ka? Anyari. So, dapat gawin, nakakahiya. Bantayan mo yung mga ganong mga pagkakataon. Okay. So, minimum width, ang pagsusukat ng pinto ay yung clear width. To hamba. Yun ang sukat, ha? Huwag kang magsukat yung dito ka sa gilid. Dito. Huwag kayong wall to wall. Dito ka sa hamba. Kung ano talaga yung kasya. Minimum width, yung ating mga pinto, 71 clear width. Kaya tandaan nyo plus yung clear width. Maximum width, 122. Pag more than that, makakita ka ng mga pinto na dalawa na ang opening, dalawang bukas yun. Dalawang pinto. Gaano kataas, class? 76 to 112 centimeters ang taas ng ating panic hardware. Ang lapad ng kanyang latch, yung natutulak mo, should not be less than 2/3 of the width of the door. So, kapiraso na lang. Kasi, class, habang ito ay ganito, mahal ito, mahal. So, ang ginagawa ng iba, kinakalahati, minsan 1/4 na lang kasi mas mura. Pero ang requirement natin, dapat sa fire code nakalagay doon 2/3 ng ating lapad ng pinto. Doors are operated by power. The design shall be such that in event of power failure, the door may be opened manually. So, kung makikita kayo doon, mga tinatap, at kinukuha yung ID, sinaswipe, so itanong mo, sir, nabubuksan ba ito manually in case na burn out? Opo, pwede na. Okay? Revolving door, hindi yan ina-allowed. Revolving door, turnstile. Alam mo yung turnstile, class? Nakapasok na kayo yung turnstile? Nakapasok na kayo? Kung alam ba yung turnstile?
Sir. Lang yung turnstile? Turnstile. Ha? O sa sinihan. Sa sinihan. Sa MRT. LRT. So, hindi yan ina-allowed ng mga exit. Kaya makikita mo sa LRT, may turnstile, pero sa gilid, mayroon pa rin malaking pinto. Kasi ang turnstile is not a permissible exit. Ang revolving door is not a permissible exit. Kasi dito, class, nakatripod yan eh. Tripod ang kanyang style. Pag pumasok ka niyan, na ginanahan ka lang, paglingon mo, nasa labas ka na naman ulit. Pasok ka, iikot ang ban eh. Pag ginanahan ka lang, pagbalik ko eh, nasa labas na naman ako. Hindi siya po pwede. O kaya, pagpasok mo, may palabas. Nagkukontrahan kayo. So, during emergency, marami mag-i-stampede dyan. Kaya hindi magbibigayan eh. Gustong makalabas ka agad eh. Nag-uunahan eh. So, hindi siya ina-allow. Dapat meron ka pa rin. Meron ka nito for regulating purposes para pagpasok, na-regulate mo. Pero dapat meron ka pa rin. Tawag nito. Meron ka pa rin pinto sa bus. Siguro nakasakay na naman kayo ng bus na yung galing airport. Di ba? Gusto mo magtipid, ayaw ko mag-taxi. Sakay ako ng, di ba may bus? Kasi ang tanong, ang bus is accommodating 50 person, more than 50 persons, yung malalaking bus. Yan sa inyo, pag pupunta ka ng Bicol, galing sa kayo pupunta ng Maynila, sakay ka dyan ng mga bus ninyo. Bakit isa lang pinto? Pwede ba yun? Bakit isa lang? Isabi natin palaging dalawa. Di ba may nakalagay doon? Di ba ang mga salamin ngayon ng mga bus natin, hindi na kayo kagari ng mga luma na inaangat? Di ba? Puro glass na lang siya. Sa kalagitnaan yun, plus may parang martilyo. Pambasag yun in case of emergency. Ewan ko dyan sa inyo kung nakikita nyo, pero yung mga airport buses, yung mga halimbawa, sumakay ka papuntang Cubao, galing airport ka, sumakay ka, makikita mo yun dun. Nasa gilid, may parang martilyo, yun ang pambasag in case of emergency. All stairways designated as means of egress shall be continuous from the uppermost floor level down to ground floor. Anong kaso ito, class? Ito ang PSS line. Siguro napapadpad kayo ng Manila, paglampas ng Krami, yung flyover ng Krami, mayroon dyan 35-story yung Sentinel Building. Ito po yung kaso nila. Ang kabilang building, alam niya ni Sir Gary, ang kabilang building continuous from the 30th floor down to the ground floor. Pagdating sa kabila, from the 38th floor, pagdating sa 9th floor, naging ramp. So, violative daw ng ito. So, tumaas yung kaso na yun, nagpunta sa National Office. Hindi talaga pumayag ang Quezon City kasi hindi sila kumuha ng evaluation clearance. Yung kanilang mga plano hindi pinakita. Kaya ang ginawa ni Sentinel, binakbak yan. Magtuturn over na lang, nagbakbak pa si Sentinel ng ilang floors. Why? Continuous from the uppermost floor level down to the ground floor. Dimensional criteria for new stairs. Plus, tandaan nyo lang, para mabilis ang pagmemorya, ang mga hagdan, ang paggagawan hagdan, kasi kung mayroon tayong sinusunod na mga pamahiin, uro, plata, mata. Di ba? Ganun. Si fire code walang ganyan. Ang gusto ni fire code, 411 o kaya 711. Kaya mabilis memoryahin. 7, ang riser niya, 11, ang thread niya. Plus 2 inches na nosing, doon inilalagay ang non-slip device para hindi ka madulas. Pag umakyat kang hagdan class na medyo alanganin ka, hindi yan standard. Hindi yan 7, 11. Ayun, meron naman yan. Minimum height ng riser. Saan mo makikita yan? Makikita mo yan sa mga overpass. Kung tatawid ka ng overpass kahit yan sa inyo, kung dito sa Maynila, minsan, ang baitang, ang hakbang dalawa, kasi masyadong masinsing ang taas ng mga baitang. Yung riser niya, ang taas ng riser, 411. 11 yung apakan, ang taas ay 4. Bakit ganyan? Para kanino ba yung mga 411 na yan?
Yan. Para sa mga virgin yan, yung ayaw ibuka masyado yung mga legs. Ayaw ibuka. Yan. Para sa kanila yun. Hindi yan para sa kanila. Para yan sa mga buntis, bagong panganak, sa matatanda, nakakawid ng overpass, para kayang-kaya nila humakbang dahan-dahan lang. Tayo, kung mga able-bodied tayo, dalawang hakbang ka, mabilis ka eh. So, yung 7-11. Okay? At taas ng hagdan ay 144, yung kanyang maximum landings. So, ito, ang lapad ng hagdan, if you are accommodating less than 2,000 persons, ang lapad ng hagdan, yung sinasabi ko kanina, is 112 centimeters, 1,120 millimeters, o kaya 1.12 meters. So, ang building mo, nag-accommodate ng more than equal or more than 2,000. Ang lapad ng hagdan mo ay 1,420. Okay? Kay 56 inches. Parang ganyan. Kasi, class, dito, halimbawa, 150 sila dyan. Nasa taas. 300 na sa taas kasi multipurpose siya. Pagdating sa second floor dito, maladagdagan na naman. Kasi may mga tao dyan eh. Maladagdagan na naman. Maladagdagan. So hanggang dito sa 15, dumadami na. Pagdating ng 15, marami na talaga. Building where totally cumulative occupant load, nakalagay yun to. Building where total cumulative occupant load does not require 56 centimeters inches. Dito, building where total cumulative occupant load requires 56. Kasi marami na masyado ang gumagamit sa hagdan na yan, kaya nilalaaparan. For the occupant load of all stories served by the state is fewer than 50, the minimum width clear of all obstructions except projection not more than 114 mm or below handrail height on each side shall be 915 mm. Naintindihan niyo, class? Naintindihan niyo yung sinasabi niya? Where the total occupant load of all stories served by the stair is fewer than 50. So yung stair daw, 15, less than 15 sineserve niya, the minimum clear width ng obstructions except projection at or below handrail height on each side shall be 915 mm. Okay? Itong projection class na ito yung handrail. Ito yung layo ng handrail from the wall. So, kabilaan, ba, may hagdan ka. May hagdan, kabilaan, may handrail. Yung osli ng handrail na yan from the wall should only be 4.5 inches o kaya 114 mm. Kasi pag sumubra, makukompromise na yung lapad ng hagdan. Okay? So, mga curb stair. So, ang curb stair, meron yan mga batas. The depth of the thread is not less than 280 mm at a point 305 mm from the narrowest end of the thread, and the smallest radius is not less than twice the stair width. Ito yung hagdan mo. Paupo ka. Kukuha mo muna ito, yung gitna niyan ay 12 inches. Tapos dito ay 11 inches. So ito yung A mo. Okay, dapat consider the depth, yung lalim daw, palalim, ay dapat the depth of the thread is not less than 280 at a point 325 mm. Dapat yung lalim niya hindi bababa ng 280, hanggang dyan lang yan. Okay? So meron yan mga rules. Kasi kung masyadong malalim, kunti na lang inaapakan mo. Okay? So spiral. Ang spiral, although hindi siya considered na permissible exit, pero pwede ka dumaan doon. Kaso nga lang, ang bilang, hindi siya kasama sa bilang. Pero pwede ka dumaan. Okay? Ganon din. So, kunin mo yung 180. So, ito nga yung yung dip niya. Dapat kasi, medyo malaki pa yung inaapakan mo yung kulay blue na yan. Kaya minilintin natin yan dyan. Para hanggang patas ng patas siya, pantay-pantay lang yung lapad ng baitan. Yung terrain. Winders. So, magkakaiba ha.
curve, spiral, winders, magkakaiba yan. So ito, mga pambahay ito. Sa bahay natin, siguro, ganyan ang hagdan ninyo. Sa opisina rin, ganyan ang hagdan natin. So may mga rules yan. You have to follow the 11 at saka 9. Okay? Saka yung 12, yung deep niya. Okay? Saka yung projection niya, yung lapad niya. So 6 inches. Okay? Enclosure. All interior service shall be enclosed. Kaya sabi ko kanina, yun yung pag-usapan natin kanina, there shall be no enclosed usable space within an exit enclosure, including under stairs, nor shall any open space within enclosure be used for any purpose that has the potential to interfere with egress. Alam mo, class, yung mga janitorial services, yung mga ginagamit ng mga walis, yung mga muriatic, palagi nasa ilalim ng hagdan yan. Pero actually, bawal yan. Lalo pa yung may mga muriatic, may mga alcohol doon sa ilalim. Dapat bakante. Class, dapat bakante ang ilalim. Why? Kasi pag dito nag-start yung sunog, ito ay means of egress mo ito eh. Hagdan mo yan eh. Makukompromise yung exit na ito. Kaya ayaw niya, enclosed usable space under flight of stairs. Okay, yung layo ng mga bintana papunta doon sa landing. So, dapat 10 feet. Kasi class, kung nandito yan, magkadikit lang. Kung ikaw gagamit dito, pagbaba mo dito ngayon, pagbaba mo, kailang hap mo rin yung usok. Kung dyan nag-i-start yung apoy sa floor na yan, sa 7th floor, pagdating mo sa landing, langhap pa rin yung usok. Kaya sabi ni Minsa Bigres, 101, ilayo mo. Okay, di ba galing ka sa 8th floor? Okay lang yan. Dadaan ka dyan. Pero pagdating mo dito, dapat malayo ka dito sa, kasi baka dyan nagsisimulang usok, so malayo ka hanggang makababa ka ng mahindi na pagbaba. Okay? Enclosure, a smoke-proof enclosure shall be enclosed from the highest point to the lowest point by barriers having 2 hours fire resistance rating. Plus, kung makakita kayo ng mga board, ng mga imported, limbawa, yung plyboard, pero imported siya, hindi yung galing sa Pilipinas. Doon sa gilid, may sticker yon nakalagay 60 /60 /60. Ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin, yung board na yan, ang kanyang rating ay 1 hour. 1 hour sa stability, 1 hour sa integrity, 1 hour sa insulation. 60 minutes na talaga yun. Minsan nakalagay 90. 90 /90. Ibig sabihin, isa't kalahating oras ang kanyang rating. Take note that, pag may nagtayo ng condominium sa inyo, mga mega-wide, mga mega-world, mga SMDC, yun ang ginagamit ng mga board. Tingnan mo yung mga imported yun, makikita mo yan. Okay? The door into the vestibule is protected with an approved fire door assembly having isa't kalahati naman. So 90 minutes ang kanyang. Yung pinto natin, 20 minutes siya. Pero yung enclosure niya, isa't kalahating oras ang pwede siya tumagal. Discharge. Plus, pag nagsusukat ka ng Minsa Bigres, ng travel distance, ang pagsusukat mo, kung hanggang saan lang safe, hindi yung hanggang makarating sa baba. Kasi kung ganyan ang ating patakaran, lahat ng high-rise building, bagsak. Halimbawa, may 20-story ka, nasa 28th floor ka, sabi ni Fire Code, ang travel distance, pag may sprinkler system, should be 61 meters. Pag walang sprinkler system, should be 46. General rule yan. Kasi kung may mga condominium ka lang, dapat 30.5 meters ang travel distance mo punta to the nearest exit. From inside the room. From a room naman is 15.25. So kung yan ang basihan mo, na makarating ka dito sa mga public way, ay bagsak sila lahat. Yung pala, ang pagsusukat mo ng travel distance, kung pag nakapasok na siya ngayon ng enclosed stairway, yung may mga panic hardware, hanggang doon lang ang bilang ng travel distance mo kasi safe na siya doon. Okay? Shall discharge into public way, pero pwede rin sa yard. Pwede rin sa court having direct access to a public way. Ay, hindi pala necessarily na pagtakbo mo,
Nanukot agad sa kalsada. No. May bumagsak sa baba na may access papunta doon sa kalsada. Ito, access to public way or into an exit passageway. Such exit passageway shall be without openings other than the entrance to the smoke-proof enclosure and to the door to the outside yard, court, or public way. The exit passageway shall be separated from the remainder of the building by a 2 of fire resistance rating. Ano ba yung survey? Survey method to determine the fire apparatus accessibility during response. The number of story, height of building, if it is required with automatic fire suppression system and other fire safety measures. Kaya kaklas, pag mag-i-inspection ka, parating ka pa lang, sa labas pa lang tingnan mo, bilangin mo 5 meters lang to. Tapos ito ay business. Required ba ng sprinkler system? Magtatanong ka, habang parating ka pa lang, nag-iisip ka na, hindi pag business dapat 15 meters. Ang problema, ang sukat ng high-rise building, ang 15 meters should be measured from the ground floor up to the floor, yung sahig ng pinaka-topmost floor. So, ang 5-story building, hindi siya high-rise. Kung ay business. So, hindi siya required ng sprinkler. Nag-iisip ka na kakagad. Pero kung mercantil yan, 3 or more story, yari ka. Provided one of the floors, may dagdag kasi yun eh. Ang mercantil, 3 or more stories, provided that one of the story is 232 square meters ang kanyang area. So, parating ka pa lang, okay, required ng sprinkler. Kaya pagdating mo sa loob, pag tingnan mo, sir, required ba ko ng sprinkler? Kanina ko mga tinitingnan eh. Nasa labas pa lang ako, binibilang ko na yung floor mo. Required ka talaga. So, that is survey. Sino-survey mo. Okay? Para paratos natin, kasi doon sa ating rule 9, doon sa on-site, during on-site, dapat tingnan mo kung makakamaneuver ang ating fire truck ng kanyang 6-meter radius. Kaya dito, nag-on-site, nag-inspection ang ating plant checker to determine fire truck accessibility. Ayun. Fire truck mo, okay, galing ka dito, pasok ka ngayon dun sa area. Pasok ka sa area, so makikita mo ngayon, uy, magkakasya ba yung fire truck namin? Si Bauer, magkakasya ba dito? Pero kung wala na talagang pag-asa, yun yung mga gamit ng mga hydrant sa labas. Wala ng pag-asa. Okay? So, yung mga ladder natin, may sukat-sukat ang anggil-anggil yan, kung paano may naanggil, kung gaano siya kalayo sa mga kabahayan para during response, may silbi naman yung ating mga ladder. Mamaya, nagpatakbo ka ng ladder, wala naman dadaanan. Tapos nagtatanong sila, sir, bakit ang iyong ladder hanggang 11 story lang? Sa Quezon City kasi 11 story. Sa Muntinlupa hanggang 17 story. Bakit hindi nyo gawin mga 20, 30 story? Eh sabi ko, habang tumataas yung boom, lumalapad yung chassis. Saan mo padadaanin yung truck na yun? Lapad-lapad ng truck mo. Saan kami dadaan? Although yung outrigger, yung pang-kanya, pang-hold, mayroon siya. Pero yung chassis, kasi lumalaki yung makina mo eh. So yung chassis mo, lumalaki. So ang tanong, saan ka dadaan ngayon? Sa EDSA, ukupahan mo yung 4 na lane. So hindi advisable. So nililimit lang tayo sa ganung mga height kasi binibase natin sa mga lapad ng ating mga kalsada. Diba? Saan makakita ng ladder? 50 story ang kaya. Diyos mo. Diba? Barko lang kailangan din sa dagat yan dadaan, hindi lang sa kalsada. Okay? So, dapat gano'n ang pagkakaintulungan. Ay lumalapad ang chassis. Mapping. The method wherein the site development plan can be drawn after the necessary information has been collected. Its initial step is to outline the shape of the building and draw sufficient sectional views. Second, to plot the fire protection facilities and equipment. And lastly, to complete the plan by labeling the internal occupancy. Plus, ang mga kontraktor, pag nagtatayo ng building yung mga architect na yan, meron silang yung hinahanap ng mga view. Una, kagaya sa atin, dapat ang iyong bahay nakaharap sa sunrise. Diba? Dapat ang likod mo, yung sunset na.
pangit naman yung bahay mo sa harap, sunset na. Diba? Parang malas daw, sabi ng mga matatanda. Sa mechanical naman aspect, sa mga air conditioning, they see to it na ang building mo ay hindi nakaharap sa rays ng sun. Kasi may hirapan siya dun para palamigin yung area na yun. So, ganun sila mag-design. Tayo naman, inaabangan lang natin yung kanyang design. So, dito, the method wherein the site development plan can be drawn after the necessary information has been collected. Its initial step is to outline the shape of the building and draw sufficient sectional views. Secondly, to plot the fire protection facilities and equipment. And lastly, to complete the plan by labeling the internal occupancy. Kaya tingnan nila, paano ba ito pag nagka-problema dito? Makakapasok ba yung fire truck natin? So kung hindi, naglalagay sila ng mga hydrant. Kasi ngayon doon sa ating Rule 14, lahat ng developers ay inuutusan ni Fire Code na magkabit ng mga hydrant. Bago yan, class. Nasa Rule 14 yan. Okay? So yan. Tinitingnan nila. Kasi wala pa yung partition eh. Tinitingnan nila. Paano ba sistema nito ngayon, sabi niya? Kasi yan, pag magdidibis-division na tayo dito, ba? Paano fire protection natin dito? Eh, nag-uusapan nila. O yan. Tinitingnan nila ngayon, itong ating hallway, dadaan ng forklift dyan. So, maglalagay tayo ng mga, so, dapat accessible. Kasi ang likod niyan, baka nandun yung fire hose cabinet. Ang likod niyan, baka nandun yung mga extinguishers. So, paano bang sistema? Saan ba kakabit ang mga extinguishers nito na in case of emergency, ang ating tinatawag na, di ba, sa class, dun sa distribution ng extinguishers sa 10.2.6.9 nakalagay, pag low hazard, 15 meters from the nearest fire extinguishers, kung meron kang area na 200 open area, di ba may ganun? Pakpak ganun. Alam ba yung ganun? Nabasa nyo na yung class? Nabasa nyo na, nadaanan na? Opo. Si Sir, baka ikaw lang hindi nakakalam, kami kabisado namin yan. Okay, sige. Hala. So ito yung mga emergency evacuation plan, pero kanina pinakita ko na sa inyo, kung, kasi ngayon ang ating evacuation plan, ang pagka-drawing niya, hindi block diagram, it should be drawn kung ano yung kanyang floor plan. So, parang ganito. Meron ka ng mga, yung plano mismo talaga, yun ang nakalagay doon sa inyong evacuation plan. Hindi na kagaya dati na ganito lang, okay na, ngayon hindi na. Okay? So, mga emergency evacuation plan, masample ko lang ito, class, ha? Masample ko lang. Nakikita na pag nasa yung singiser, nakikita pag nasa yung fire hose cabinet, hindi kaya dati na puro drawing lang, puro block diagram lang. Okay? Ano man sabi ng Rule 9? Provides the procedure in the conduct of an on-site inspection during pre-construction phase prior to the issuance of FSEC. So kanina natalakay natin yan. Ano ang purpose niyan? To ensure that fire safety features indicated in the plan submitted can be implemented in the building to be constructed. The following are instances where an on-site inspection is required prior to the issuance of FSEC in existing buildings. So, may existing buildings. Magre-renovate siya yun. So, tatanungin mo, where there is a need to verify whether the existing means of egress or other fire safety components of a building will be affected. So, yun ang purpose ng ating evaluation clearance sa mga renovation, modification, alteration. Bakit natin sila pinakukuha ng evaluation clearance? Kasi gusto natin makita kung yung dati nating binigyan, binigyan ng FSIC, ay hindi makukompromise ang mga exit na iyon, yung may protection. It is the purpose. Okay? Mag-on-site ka. Sa mga new buildings naman, where there is a need to determine the orientation of the building facility or structure and their premises to be erected, whether the proposed means of egress terminates directly to public way, o kaya yung location of the nearest hydrant, o kaya yung positioning and maneuvering of fire trucks within the 6-meter radius, conspicuous location of fire department connection, yung mga wet and dry at sandstand pipes,
and other protection equipment. So yung po yung pinaplan check mo, pag hindi mo yan makita doon sa plano, pwede ka mag-on-site verification inspection. Okay? So yung po yung kahalagahan sa mga bagay-bagay na yan. Okay? So ito yun yung ating single unit truck design vehicle, turning radius 42 feet. Yan, makikita mo yan kung paano mamaneuver. So, more or less, yung condominium yan, dito pa lang sa ground floor, lalaparan nila. Okay, ginagawa na ng mga halaman, may nakalagay doon. Pero ang purpose talaga yan para sa mga access in case of emergency. Pag nagpa-fire drill ka, yung area na yun, sometimes ginagamit nila as accounting area. Okay. So, parang ganyan mga gamit yan. Hindi lang siya may design ng mga tao ito, mga garden, tawag sa mga gardening na nilagyan ng layout. Yan ay ginagamit din para sa emergency purposes. So, yun po yung mga kwan dyan, yung mga gamit niyan. Okay? Large fire trucks such as the tankers which carry water to the scene of the rural fires are more than 8 feet wide, 11 feet tall, 35 feet long, and weigh over 50,000 pounds when loaded, even when operated by highly trained drivers. So, ibig sabihin, yung fire truck namin dito sa estasyon, o kaya yung fire truck namin sa city, sa munisipyo, ganito kalaki. So, sasabihin mo sa contractor, makaka-access ba kami dyan sa inyong, magpa-plan check ka ba? Makakapasok ba yung truck namin sa area nyo in case of emergency? Medyo malaki-laki yung aming fire truck kasi tanker kami. So, yun yung mga pinag-uusapan natin dyan, class, when it comes to mapping. Titingnan mo kung paano ka access in case of emergency. Mga ganyan yan man. Kumpare ko yan, class, kumpare ko. Sabi ko, diyan ko muna, medyo wala akong makuhang model, diyan ka muna. Pwede naman siya yung 200. Okay. Naman daw sa kanya. Wala kang gagawin. Tambay-tambay ka lang dyan. Huwag ka na mag-ahit, sabi ko, okay lang yan. Model ka lang. Mag-ahit pa siya, maabala ako, may klase ako sa R5. Dimitso ka na, sabi ko. So, ganyan. Iwan dyan, class, ganyan kahabang fire truck mo. Jesus Mary Joseph. Tapos pupunta po dun sa mga area, di ba? Makapasok dito. Makapasok, di ako makalabas. Malupit naman yung sige, atras, kasya na pala. Di ba? So, ganito ang problema. Kaya tayo, pero sometimes kasi itong mga developer na ito, itong mga contractor na ito, hindi tayo pinapansin. Pero plus, dapat chip lang checker, evaluator, matikas din. Sir, pasensya ka na, paano ba kayo makarespondi dyan? Yung anong binabayaran sa amin eh. So, ganun class ang pana. Okay? Yan, tingnan mo. Meron ba tayo pertak na kanyan? Actually, diinggit ko lang kayo eh. Pero meron binigyan ng mga ladder ha, nung nabigyan ba kayo? Nung isang araw, dun sa nag-distribute sa Aguinaldo, nandun si secretary. Parang nandun si Sir Gary. Baka yun si Sir Gary, kaya sila nakuhan eh. Na-stranded eh. Kumuha siya ng truck eh. Ladder yun, ladder. Hindi ko lang alam kung Bauer. Baka, kuan, Anus. Hindi ko lang alam ha. Pero at least ladder, okay na yun. Kaya pala sila na-stranded. Kumuha ng truck sila dito eh. Okay? Nagdudugtong-dugtong na yung kuan. Okay? So, at yung rule 9 ulit natin ha, kasi ang pag-asa natin sa mapping na ito, kasi dito nag-i-start yung mga plano-plano, sa rule 9 talaga siya. Mandates the conduct of fire safety inspection during construction, renovation, modification, alteration. Ito po yung nasa operations manual natin. Pinapakita ko lang sa inyo. Ensure implementation of fire code compliant building plans and specification during construction, modification, renovation, alteration of the building facility. Ito kasi class dito ng mga sistema. Pero kami isang kaso dito, yung nasunog ng UE. Sabi ngayon ng UE, huwag tayo, paano permit natin, sabi ng contractor, sabi ng UE, hayaan mo na, nasa loob naman ng campus yung construction. Saka na tayo kumuha ng mga permit na yan pag nasita tayo ng DFP. Kaya problema kayo nasunog.
habang nagre-renovate sila, nasunog ngayon. So, ito yung mga instances na pati si BFP nadadamay tuloy kasi tatanungin ko, BFP, bakit walang evaluation clearance yan? Nag-renovate pala yan kasi nagkuhan sila, nag-retrofit, naglagay ng mga cladding. Pati si BFP nadadamay. So, itong mga instances class na minamalas tayo. Ang problema, hindi natin makita, nasa loob ng campus ang construction eh. So, hindi natin siya ngayon na on-site verification kung ang ating mga fire safety measures ay nandun pa rin. Eh, yun po yung gamit ng Rule 9 natin. Okay? Ito na naman, Mondays, the conduct ng ating inspection, ha? Anong purpose na naman? Compliant building plans and specification during construction, modification, renovation of the building. Ensure that fire safety measures are in place during construction. So, hayaan nyo maggawa-gawa kayo dyan. Hayaan nyo mag-renovate kayo dyan. Basta yung mga sprinkler head ko, yung aking mga ECDAS, yung aking mga police station, yung aking emergency light, hindi po na-apektuhan. Yun po yung purpose natin. Bakit nakukuha natin yung evaluation. So dahil dito, meron tayo mga prohibited acts na sinusunod. So, sabi ko nga sa inyo, bakit natin sila pinafine? Because hindi sila compliant doon sa Rule 10 standards. Because sa Section 8 mismo ng main law ng ating 9514, sinasabi na niya, the following are declared as prohibited act and omissions. Obstructing or blocking the exit ways or across to building clearly marked for fire safety purposes, such as but not limited to aisles, interior rooms, any part of stairways, hallways, corridors, vestibules, balconies, or bridges leading to a stairway or exit of any kind, or tolerating or allowing said violations. Sa mga inspection na makikita ninyo pag nag-OJT kayo, nung nag-a-apply pa lang siya, okay pa. Sunod na yung inspection after 1 year, okay pa. Pero succeeding years class, tingnan mo yan. Kung nasaan yung mga sirang lamesa, kung nasaan lang mga upuan na sira, doon sa exit it, tinatambak. Okay? So, minsan nakalagay doon, yung mga hotel may nakalagay yan, opening this door will trigger the alarm system to activate. Diba? Nakaranas na kayo sa mga hotel, gusto mo mag-UC doon, kung mag-UC sa exit, tapos may nakasulat doon, opening this door will trigger the alarm system to activate. Mga measures yun. Huwag mo lang ipagsasabi sa iba. Kasi kung wala yung sensor dito sa may hamba, at saka wala siyang 3 meters na smoke detector from the doorway, walang kwenta yun. Pero huwag mo na sabihin sa iba. Walang pinagkaiba yan sa truck ng Petron, truck ng Shell nakalagay, no smoking within 50 feet. Hindi totoo yun. Kasi ang accumulation ng vapor ng gasolina is less than ng air, ng ambient temperature, ng environment. So, hindi sasabog yan. Pero yan ang tawag yan, mga fire safety measures yan. Huwag mo na sasabi sa iba ba, kalabit mo yung mga barkado, Brad, kung papaniwala dyan, nakalagay sa petrol, no smoking with di totoo yan, wala yan. Ang mo nang sabihin kay atin nga yan, hindi ka na sumusunod pa nagpapagas ka di ba nakalagay engine off? Siya nag-uutos yan. Si fire ko din nag-uutos yan. Hindi mo pinapatay sa sakyan. Gusto ko BP ako. Okay na yan. Sabihin sa'yo natin doon, sir. Pag engine off naman, okay na yan. BP ako. Okay lang yan. Tayo ang nagawa niya. Nasa fire ko dyan, engine off. Ha? Ano yan? 10.2.3.7.5 ata. Sa fire ko dyan. Nakalagay doon. Sa mga gasolinahan. Okay ka, class? Matanong mo kayo, paano yung inspection ng gasolinahan? Paano kayo nag-inspection ng gasolinahan? Ito, kwentuhan barbero lang. Sige nga. Ang daming gasolinahan dyan. Actually, class, napunta na ako dyan sa Abuyog. Sa Abuyog. Napunta ako dyan, may kilala ako dyan. Malapit sa Abuyog Fire Station. Pero hindi ako nagpunta ng fire station. Titingnan ko lang yung mga bumbero doon. Kasi class, si General Laguna,
Katropa ko yan, tugtog-tugtog. Di ba sa Laguna, mahilig mong kumbo-kumbo yan? Kung alam niyo, mga taga Sorsogon, kami yan. Dito kasi, ang subdivision nila, yung subdivision namin magkatabi. Dito sa Sacred Heart sa Quezon City. Kaya minsan nasa bahay ako nila, tumutugtog kami. Minsan nagpapatuloy mag-saxophone, yung gitara. Kaya mahilig si Sir kumanta. Sige nga, paano kami inspeksyon ng gasolinahan? Anong tinitingnan? Wala lang, basta kung magkano yung presyo. O yung presyo, hindi atin yun. Sa DTI yun, at saka sa DOE, huwag tayo. Ano mo, kung tingnan mo class yung vent pipe, di ba yung magpaka-osli ng mga pipe? Doon mo malalaman kung ilan ang nakabaw na tangke. Yun lang. Tapos ngayon, yung pinaka-isa pa, tanungin mo, sir, nasaan ba yung breakaway ninyo? Have you heard that word, breakaway? Have you heard that word, breakaway sa gasoline station? Ito po yung sa dispenser class. Yung may dispenser ka. Kung nasa yung hose nakakabit, tapos mayroon doon parang guma, ang tawag dyan, breakaway. Bakit breakaway ang tawag? Kasi class, kung nakasuso pa ngayon yung nozzle ng gasoline station doon sa sasakyan, tapos hindi napansin, umalis yung sasakyan, nasa loob pa ng tangke yung nozzle, mahahatak siya ngayon. Kung wala yung breakaway na yan, tatapon yung gasolina. Dahil nag-breakaway, mag-uutulak yan. So, hindi matatapon yung gasolina. Kahit bit-bit mo na sa bahay ninyo yung hose. Yung nozzle, bit-bit mo. Ba't kasama yung nozzle pa sa bahay ko? Hindi yan tatapon kasi dahil sa breakaway. Yung mga basic lang yan, class. Pero marami pa yan requirement when it comes to gasoline station. Balik tayo dito. Some things that happen as follows. Obstructed aisles or walkways present tripping hazard or require frequent changes of direction, throwing you off balance. Ito yung mga sistema natin na yung ating mga intended na mga exit ay kung ano-anong nilalagay doon. So during emergency, during escape, yan yung mga obstructions which sometimes lead to injury or sometimes lead to death. Talagay aisles in interior rooms. Diba? Nung inspection mo nung una, isos malapad pa ito. Pagbalik mo, puno ng stocks. Pag nalaman, uy, tanggalin niyo yan kasi Bureau of Fire para mag-inspection na. Kasi ang ating PPSIC mag-expire na baka mag-inspection. Tanggalin niyo muna yan, mga isang linggo muna ilagay dyan. Pagkatapos niya pa mag-inspection, balik sa dati. Ano yan na eksena that is Grand Central ito sa monumento. Nagrereklamo ngayon yung mga tenant kasi kunti na lang yung dinadaanan nila kasi may mga palakasan doon. Wala nang madaanan. Kung ikaw ay nasa likod nagtitinda, hindi ka na nararating ng mamimili. Nakaharang ay nasa harap. Nagreklamo sila nila. Pagpunta namin doon, maluwag. Kasi alam nila, may timbre na eh. Pag alis namin, bumalik. Ito na naman. Reklamo na naman. Pagbalik doon namin, naabutan talaga namin. Akala ba nag-ausap na tayo dapat i-maintain natin yung 112 centimeters na lapad. Hulway kasi ito, yung kay 1.83 meters. Sir, kasi may mga bagong paninda kayo, mga ganun. So, pag bumapasok si fire, lumuluwag. So, pag alis mo, ganyan na. Hindi naman tambakan na. Hayaan mo na yan. Yung sunog, bihira lang yan. Hindi naman araw-araw sunog. Hindi na muna, okay na yan. Nakalagay, fire code, no standing in aisles. Anong ibig sabihin yan? Hindi ka pwede magtayo dyan ng poste, hindi ka pwede magtayo dyan ng fixed construction, kasi koridor yan eh. Mga harangan, kaya nakalagay, fire code, no standing in aisles. Hindi yung huwag kang bawal tumayo sa koridor ha, sa aisles ha. Mag-construct yung pinagbabawal dyan. Kasi yan ay daanan. Lagusan. Yan. Yan mga maabutan mo. Nag-inspeksyon ka. So although one day,
Abatement mo yan, ipapa-abate mo, one day, removal lang naman eh. Tanggalin niya, sir, huwag niyo ilagay dyan ng mga tuwan. Balikan mo lang after 2 weeks. Andyan na naman yan. Kasi palagi ang fire safety, pinaka-last recourse. Pinaka-last recourse talaga palagi ang safety. Why? Kasi ayaw nila ng gastos, puro gastos, puro gastos. Eh, wala namang gastos dyan, ililipat mo lang eh, para in case of emergency. Wala naman, sir, wala yun. Makakaliwala ka. Masyado kang tatakutin. Mga ganun pa yung mga kanyan. Hindi naman araw-araw sunog. Okay? Pero tayo na, trabaho kasi natin eh. Kaya na tayo siswilo dahil dyan. Okay? Pwede natin nyo mahisisi. Eyes have certain general physical characteristics. They are virtually always straight. So, kung nakakita ka ng mga exit, always talaga straight yan. Pero sometimes, kung liliko man, may directional sign. May directional sign. So, ang ating mga directional sign, yan ay nagre-range from 350 mm to 600 mm. Yung parang gumagapang ka. Yun ang taas from the floor. If I'm not mistaken, parang ganun. 350 o 400 to 600 mm ang taas from the floor. So, ang sukat yan, parang nagkukrol ka. Why ganun? Kasi ang usok, ang characteristic is pataas. Kung ilalagay mo yung direction mo sa may ceiling, hindi mo makikita siya. Palagi nasa baba. Okay? At maliwanag. Malinis. Kasi yan ay leading. Ito ang tawag dito, exit access yan. Exit access, leading to an exit, and to an exit, and leading to an exit discharge. So, dapat unobstructed dyan because that is the meaning of means of egress, palabas. Pwede rin siya means of ingress, papasok. So, daanan talaga siya. Okay? Constructing gates, entrances, and walkways to buildings, components, and yards which obstruct the orderly and easy passage of firefighting vehicles and equipment. Yan. So ito, turnstile din yung tawag dyan. Ibang style lang ang pagkagawa niya. So pag ganyan ay mga main gate mo, mga daanan ng tao intended for an exit, dapat walang ganyan. Bawal yung mga turnstile. Okay? Yung mga ganyan. So kikita mo, housekeeping pa lang, bagsak na kagad. Sabi ni Fire Code, dapat with housekeeping tayo eh. So, meron ka namang violations. Mga hazards yan. So, obstructing designated fire lanes or access to fire hydrants. Bawal din yan. No parking or standing. Fire lane. So, fire lane, keep clear. Fire lane, no parking on street. Okay? Dahil maastig ka, ganyan ka mag-park ng iyong sasakyan. Ang hydrant pa talaga yung inyong pinagpili ang gawin mong guard. Pag sinaway ka, magagalit pa. Dahil si BFP mabait, lumiko na lang siya. Ikinuha na lang yung kanyang hose. Siya lang nagparaya. So, anong rules natin? Ang mga hydrants should not be obstructed 4 meters sa harap at saka 4 meters sa likod. So, dapat yung 8 meters na yan ay open para pag-parking ng ating fire truck, we can easily get water. Yun po yung mga purpose ng ating class din. Yung ating mga pinagpapabawal na sometimes, punta nga ng Ayala class, nako, sandalan mo lang yung kanilang mga fire department kung andun sa Jess, nakalagay doon na automatic sprinkler system outlet, papagalitan ka. Ako nakasubok na ako. Nag-aabang ako ng bus. Sumandal lang ako. Sinukay ako ng guard. Charles, sir, bawal po sandalan yan kasi para makita in case of emergency. Grabe naman. Napasandal lang, naghihintay lang ng jeep, violation ka agad. So, ganun sila kahigpit. Kasi yan ang sabi ng kanilang mga safety officers, ng kanilang mga fire safety practitioners. At least, pasalamat tayo sa guard. Yung guard talagang sumusunod sa batas. So, class, I think ito yung mga pinabasic lang natin, ha? Mga basic natin na dapat natin tandaan when it comes to inspection, survey, and mapping.
Kasi kung talagang face-to-face tayo, meron tayong workshop na naman. Mamaya, baka sabihin naman yung mga obrera, Sir, malalayo kasi kami. Malalayo ang aming Hindi, wala tayong gagawin. Kwentuhan lang tayo dito. Wala tayong gagawin. Actually, kahapon, ginojok-jok ko lang kayo. Okay? So, corridors and stairways, item is stairways, blocking stairway, doors, blocking exit doors, restricting corridors, unexcessive fire load to exit pathways, or blocking fire protection equipment constitute serious fire and life safety hazard. So, marami na tayong mga sunog na nasaksihan na itong mga obstruction na ito causes the death. Yung pinaka-latest natin, yung Resorts World. Ang mga casino class, bawal ang directional sign. Why? Kasi mismo yung mananaya, mismo yung manunugal, pag nakita na may directional sign, malas daw yan. Kasi yung swerte, lumalabas daw. Imagine saan ka nakahanap ng gano'n, yung swerte lumalabas daw. Class, nag-lecture ako sa Soler, ng isang buwan ako doon. After sunog ng Resorts World, nagpakandak ng 40 hours si Soler. So, nandun ako, 2 weeks ako nag-stay doon. Ang aking room is 16,000, yung economy, 16,000. Tapos yung pagkain ko doon, 2-4 bawat kain, 2-4. Kaya ako tumoto, nakakatakot naman kumain. Siyempre, tayo black Spaniel tayo eh. Hindi tayo sanay kumain ng mga Japanese food, parang hindi ko sa dila eh. Doon ako sa mga Filipino dish lang mga binabanatan ko. Pag pumipirman ako ng 2-4, parang sa labas ako nito. Lasing na ako ng 2-4 na ito. Parang ganun. Pero dahil takot sila, what happened sa Resorts World, di ba ginigisa sila sa Senate, yung Senate hearing. So ayaw nila maging ganyan. Talagang ginastusan nila para magkaroon sila ng brigada, magkaroon sila ng mga fire safety practitioners. Okay, so 2 weeks sa fire safety practitioners, 2 weeks sa fire brigade. Tapos talagang si Michael Ray Aquino kasi dyan yung VP for Life and Security. Si Michael Ray yung may mga kaso-kaso kay Dacer noon, Corbido, mga ganun. Siya yung big boss doon sa Soler. Sila yung VP for Life and Safety. So, supportado niya lahat kung ano yung mga bukang bibig. Kasi ayaw nga nila maging Resorts World. Kasi class, sa Resorts World, kung dito namatay yung 38 na tao na yon, o kung yung ilan man, mga 20, mga ganun, ang exit noon, isang metro na lang, exit na yon. Exit na. Ang problema dahil wala ng directional sign. Hindi na ako, sir. Hindi na nalaman. Exit na pala yun. Gentex, ganun din. Sarado sa taas. May hagdan sila discharging inside the building. Meron isang hagdan sa kabila, yun ang outside stair. Yun pa yung nasira. Yun pa yung ginagawa. Kaya nag-create ng sunog. Hindi kumuha ng fire safety clearance, BFP. Bandang huli, si BFP pa yung nakasuhan. Si BFP pa yung masama. Pero kung tutusin, hindi si BFP, hindi niya alam na mayroon silang hot works doon eh. Hindi alam ni BFP na ang kanyang area not intended for storage ng highly combustible materials ay ginamit niya. Doon pa kung saan malapit nagwi-welding. That is Gentex. Any part of the stairways, yung mo klaso, talagang dyan yung lalagay pa kung ano. Buhay natin yan, minsan migration. Minsan, paraan para mabuhay ka makalabas. Yun, ginagawa natin mga tambakan. Okay, ano ba yung mga parking accident caused by negligence? Ito ba yan? Yung ozone, so kanina, sinabi ko sa inyo, ang pinto ng ozone ay ang kanyang bukas ay papasok. Papasok. Nung kinumpute natin yung area ng ozone, supposedly accommodating mga 100 persons lang siya. Tingnan mo namatay, 162. Plus pa yung nakaligtas. Ibig sabihin, masikip na masikip sa loob ng ozone. Okay, plus yung opening of the door, nakikita mo, mga tao yan eh, mga tao. Ang opening niya, papasok.
Nandito pa yung palabas eh. So mayroon siyang vestibule, mga vestibule dyan, pero ang pinto dito, papasok ang bukas niya, yung araw niya. Doon sila na nagkumpulan ngayon. Siya nag-start yung sunog ng fire, doon sa disc jockey, sa may DJ, sa taas. Doon nag-originate. Bulag fire ang lumbas, palakpakan sila, akala nila effects. Yung pala, yun na yun. Yung triangle of fire, na kumpleto na. Boom! Gumanyan. Yan ang tunog. Okay? So, ito, nakalagay yun, swinging doors open inward. Swinging doors open inward. You are accommodating more than 50 sa place of assembly. Dapat lahat ang bukas palabas. So, yun yung violation natin. Okay, so, kayo, during inspection, nakikita nyo ba ito? Mabubuhay ba ang tao dito? Before you sign, before you recommend ng EPCIC mo, isipin mo muna, safe ba ang tao dito? Pag-alanganin ka, safe ba ang tao dito? Siguro naman kasi may exit dalawa eh. Okay, pwede. Ganun class ha, ganun mag-analyze before you, kasi tayo kasi we are insurer ng safety, hindi life, safety lang natin. We insure safety, pero yung life, hindi natin i-insure yan, si Lord nakakalam yan. Pero as long as he's inside the building, makakalabas siya, yun ang ating sinisigurado sa kanila. Yun yung mga namatay, wala na. Alam mo, class, nung doon sa Kentex, pag dinadampot namin yung, kasi tambak yung 69 eh. Pag dinadampot namin yun, naghiwa-hiwalay na siya. Kasi, nasuffocate muna siya, namatay muna siya, bago siya nasunog eh. So, pag lalabas namin, ang bit-bit na lang ay yung body bag na maliliit. Yan si Kunda, kasama ko yan. Maliliit na bag. Tapos, ang nakakakuan doon, yung mga kamag-anak, sumasalubong sa amin. Alam nga naman yung supot na inibigay mo si ate, sa'yo na lang yan. Pwede gano'n yun, pasalubong. So, nakahilira pa siya doon kasi nandiyon yung soko para alamin kung sino yun. Ang nakakalungkot pa doon, makikita mo, puro may dalang picture. Nagdadasal sila, picture ang dinadasal lang. Parang nakakapanlubo. That is Kentex. Tumatas yung balahibo ko doon. NCC Mall. Basic lang. Isang mall, mercantile type of occupancy, pinatungan ngayon ng business, yung BPO. Call center ipinatong. So, paano ngayon? Anong sabi ng nakaligtas? A personal account of what happened yesterday during the NCCC Mall fire. Our office is located at 4th floor of NCC Mall Davao. December 23, Saturday around 10 a.m. We were happily dialing because we're almost done with the ship. It was the last day of work before the holiday celebration, so everyone was excited to go home. 5 to 10 minutes before 10 a.m., we smelled something burning like plastic or toxic fumes, and seconds later, smoke started coming out from our air conditioners. Everything happened so fast because in just a few seconds, the smoke started to get very heavy and dark, so we all ran to the fire exit near the locker area, shaking and shouting. When I got there, I was lucky enough that I was able to get my bag from my locker while my hands were still shaking. People were already crowded as we approached the fire exit. I heard someone shouting, "Balik kay dili maagian ang fire exit." Balik daw kay hindi madaanan ang fire exit. Jesus, Mary, Joseph. Kaya yun ang isang negligence talaga. Kasi malamang ang mga exit na yun, kasi pinatong nga lang siya, malamang hindi nag-terminate doon sa main building. Pinatong lang siya eh. May apat na third floor na mall, pinatungan ngayon ng call center. So baka minaterialize nila lahat yung area, hindi nila binagyan ng area ang exit. Kaya hindi nila madaanan. Basic lang, negligence talaga ko. Negligence. Kentex. Itong masalimuot kasi marami natanggal. Salamat naman na absuelto yung kanilang kaso doon sa Sandigan Bayan. Si Sir Gary, ilang beses siya nagwi-witness
doon sa sandigan sa hearing na yan. Kasi si Gary, sila ang kasama sa task force. Kinuha siya ng task force ng IETF. Tapos pupunta sa opisina yun, kinukompute namin yung travel distance. So, pare, ang travel distance, sa tingin mo? Sabi ko, sa tingin ko, balikwan yan, compliant yung travel distance yan. Kasi, plus, malalaki yung pinto ng Kintex. Kasi tatlong kubur yun eh. Tatlong factory ba? Tatlong building. Ang nasunod yung pinakagilid. Kahit duman yung per truck sa loob, kasya eh. So, kung travel distance na pag-usapan natin, sabi ko, pare, pasok na, pasok na. Eh, siyempre, ang namatay dyan 72. Mahirap niyan lusutan. Kailangan kasuhan to give justice para doon sa mga workers and of course to the family. Pero actually, class, ang katotohanan daw dyan ngayon, chismis lang ito ha, nagkapera ang mga kamag-anak dyan. Kasi binayaran talaga ng local, ni mayor. Tapos yung iba, binigyan ng trabaho sa local. Binayaran na, pinagtrabaho pa sa local. So, magandang in-offer dyan ng mayor para sa mga victim ng Kentex. Plus, ganyan po yung Kentex, yung sunog. Ganyan ang itsura. Kung ikaw yung ground commander dyan, yung tubig mo, bago makarating doon sa apoy, wala na, nag-evaporate na. Kasi mas mainit na sa loob eh. Ang nasusunod dito, class rubber. Yung blowing agent. Yung pampalambot ng tsinelas natin. Para hindi masakit. Meron yan parang chemical na hinahalo dun sa rubber. At saka sa rubber tree. Para malambot. Yan ang highly flammable. Parang bigas yan. Pag pinisa mo, nakapelet kasi siya. Pag pinisa mo, ang dagta na sa loob. Yan ang chemical. Highly combustible. Nung nag-imbestiga kasi ako, class, meron akong sariling investigation dyan. Pumunta ako dun sa guard. Sabi, gan, ano nangyari? Ang bilis mga pangyayari. Nagkakating daw. Di ba meron silang, doon sa kanyang exit sa na isa na terminating sana sa public way, kinain ngayon yung chain block, ay yung chain. Kasi roll up door siya eh. Kinain ng gear. So hindi siya buksan ngayon. O, anong ginawa? Kinatin. So class, pag nagkakating ka, using welding machine, di ba tinataas mo yung amperahe? Mga 350 to 500 amperes yan para magbutas yan. Yung mga flux daw, yung mga ember, naglalaglagan. Tama-tama, i-deliver lang ng 400 sacks importer container eh. 400 sacks na blowing agent. Ang nangyari daw, napatakan ang isang sako ng welding, ng flux ng welding. Kinuha lang daw, tapos natakapakan. Tapos nakita sila ng inchik, sinabi ng inchik, takpan nyo kaya ng luna yan. Tinakpan ng luna. Plus, pag mag-welding ka, kaya ngayong welding, kaya yung amperahe, ang temperature yan, nasa mga 1,500 up degrees Fahrenheit. Kaya kahit madampi lang yung kamay mo, lapnos yan. Ganun siya kainit. Kaya daw, siguro nagkakadik, may tumalsik na bakal, lumusot sa ilalim. Siyempre, mainit na mainit eh. Pag lusot sa ilalim, maya-maya ito na usok na. Usok na. Lumalabas. Siyempre, instinct. Extinguisher. Ang extinguisher ng flash, nagpakadigulong. Mga 50 pounds na nandoon eh. Siyempre, nabugahan ng pressure, kumalat ngayon. Ang mga namatay nasa second floor. Second floor. May picture ba ko dito? Ganyan. Dito kasi yun yung ginagawa nila. Ito mga motor yan, yung mga bike yan, mga motor yan. Dito ang ginagawa nila. Yung ginagawa. Ang itsura ng building, ito. Ito po, class. Ito, batching plant ito. Ito, nandyan yung mga ano yan, mga mixer. Anong ginawa ng planta na ito? Nagsara. Hindi nagpapasok ng bumbero dyan. Nagpapasok sila siguro nung marami nang sumisigaw, maraming patay, saka nagbukas. Pero yung kasagsagan pa ng perpetual operation. Kinabukasan, pagpunta na namin doon, nung nag-follow kami kinabukasan, kasi darating si Marujas. Si Marujas gusto niya mag-chopper kasi ba-traffic daw. So ang ginawa namin ni R.D. Soriano, saka si Sir Guerrero, pumunta kami dito sa may-ari,
pwede po ba magbigay tayo ng space? Maglalandi lang yung chopper ng secretary. So, pinaglilipat yung mga kwan niya. So, habang tinitingnan ko class, 3 meters lang ang layo niyan mula sa pader na yan ng Kentex at saka yung pader nito na kahit yung steel window, lagyan mo lang ng kahit yung fire hose na lang gamitin natin, mahahatak yan, mabubuhay. Kasi dito, plus na maraming 69. Ito mga ito, nandyan yan. Trusses yan ito eh. Trusses nito, bumagsak eh. Trusses na yan. Yan, hagdan yan. Hindi mo makikita ito yan. You know, yung mga itsura. Kapag binampot mo yan, class, mga balat na yan, wala na. Buto na lang ang bit-bit mo dyan. Kaya ito, may dito, malilit na yung mga Manila. So, paano malalaman yan? Ito yung si Kentex. Kaya nakakapan dyan eh. Matas yung balahibo ko dyan pag naalala ko yung Kentex na yan. Kasi na-witness ko talaga kung paano yung mga patay na yan nakuhan. Manor, ganun din. Si Manor naman, mayroon dito mga sekta galing sa buong Pilipinas. Dito sila sa Manila nag-ipon-ipon. Tapos, gusto nila tumira sa isang hotel. Eh, siyempre, nagtitipid sila. Sinabi na, okay na yan, sa mga hallway na lang kami, mag-folding bed na lang. E paano? Mainit. So, nag-con sila, nag-improvise sila yun ng masaksakan. Nag-overload. Ang problema ngayon, sarado. Yan, mga sarado. Yung mga bintana. So, paano mabubuhay? Ngayong class, pag dumadaan ka dyan, hanggang ngayon, dumadaan ka dyan, feel mo pa rin yung... Kasi dito, 38, 60 plus ang patay dyan. So, ito, naging ideal yung area na ito. Wala naman dyan magtatayo ba ng kwan dyan? Ganyan ang sunog niya kasi. May magtatayo ba dyan ng Jollibee sa ilalim? McDonald? Bangkok? Wala. Kaya ginawa niyang kulumbari ang kwan. Sunugan ng patay niya. Crematory na yan ngayon. Yun talaga nababagay sa kanya. Wala. Ideal yan for how many years? Pag dumada kanya paggabi, parang tumatay yung balahibong. Yung kwan na yan. Kasi kwan lang yun, sa kamuning lang yan eh. Papuntang national office ng dati sa Lieutenant Avenue, pwede ka dumaan dyan. So, naging destiny siya. Ayun. Crematory na siya. So, dito yung mga patay. Dito po, sinusunog. So, ito yung mga simple lang class na mga negligence na nakakapos. Yung ating mga per safety compliance, simple lang i-comply sana. Kaso nga lang, may mga tao talaga na hindi sumusunod. May mga tao na tigas ang ulo. Kaya gano'n nangyayari. Ito yung resource world. Ang tanong dyan, pumutok bang sprinkler dyan? Sabihin lang, opo, pumutok naman talaga. Pero, ang tubig na inilabas niya ay yung nasa system lang. Yung mininintin ng jockey pump. Nung naubos yung pressure niyan na nasa loob ng mga system, ng mga pipings, hindi umandar si fire pump. Kaya, ganun lang. Imagine yan, no? Slot machine yan. Kung ganyan katasan ang iyong apoy, sigurado yung puputok ang sprinkler dyan kaagad. Eh, wala na eh. Ubus na yung tubig eh. Kaya, siyempre mga sinusunod dyan, mga linin eh. Mga linin sinusubo ni Carlos. Si Carlos, ito yung si Carlos eh. Mga linin yung kanyang sinusunog dyan. E tapos mga carpeted pa yan. Talagang, kung ang sprinkler system ay operational lang, hindi ganun karami ang mamamatay dyan. Resource world. Eh, mamamatay man dyan dahil sa Armalite niya. Dahil sa baril niya. Pero kung sa sunog, pag-usapan, hindi. Ganun karami sana ang namamatay. So, class, basic lang basic lang. If we do not follow fire safety, marami talagang mangyayari. Pero kung susundin natin, si Mensa Bigras, yung kanina pinakita ko sa inyo, yung mga diniskas ko kaninang umaga, kaya yun po yung ating guide. Lalo na kayo, mag-inspection kayo. Pagbalik niyo sa mga estasyon ninyo, maghahabol tayo ngayon ng ating backlog, mapapalabang kayo sa inspection. So be guided with this mga discussion natin for the 2 days para at least may guide kayo. Kasi class, tapos na po ito. Star City naman susunod niya. Star City. Nandun na naman ako class.
Ang sabi ng hepe, kababayan po yan naman. Kababayan yung hepe dyan dati. Arson. So, papayag ba si Elizalde Group of Companies? Yung ang kalaban ni Marcial, hindi papayag si Elizalde Group of Companies. Yung MBC, Manila Broadcasting Company, yung Yes FM, yung 96.3, plus yung Star City, yung kasama yun sa compound na sinadya. Mayaman si Elizalde. Hindi manunulog, hindi mananadya for insurance purposes. Sabi ko sa kanila, nung pumunta kasi, ang Pasay kasi, nagpatulong sa region. Okay, si region mismo, tumulong na kasi, nasa TV na pinag-uusapan na. Kaya pumunta kami doon, kasama ako. So, ako yung lead investigator doon. Pagdating ko doon, sabi ko, hindi ito arson. Pero ang mga kausap ko supposedly, yung mga kasamahan ko lang sa investigation, sabi ko, hindi ito arson. Tingnan mo yung takbo, yung fire pattern, tingnan mo yung spalling dito, sabi ko. Plus, paglingon ko, nakikinig yung buong engineering ng Star City. Wala, ba't nito sa akin? Amin lang to. So, parang nabuhayan sila doon. Sabi naman ng yung chief ng investigation sa Pasay, Charles, bagong tingin na academy, estudyante ko ng OBC, sabi niya, Charles, meron kasi kami nakitang mga flammable, mga ganyang kalaki, mga 1 pint, mga 1 quarts. Sabi ko, okay lang yan, sir. Before kayo mag-conclude na arson yan, tanungin mo muna ang nag-ooperate, yung engineering, sir, kailangan ba talaga itong flammable na ito dun sa operation ng machine na ito? Kasi sabi ko, sir, ang mga machine na ito ay pneumatic o kaya hydraulic. Yung mga rides ba ng Batak class? Mga rides ba? Di ba yung mga rides? Di ba sa mall ka, wala kang maririnig na makina dyan? Sinasaksak lang kasi mga pneumatic yan eh. Mga fluid na nagpapatakbo yan eh. Sabi niya, umano. Kanino mo lang kailangan niya? Kasi sa fire code, ang mga checkers, mga police of assembly, ina-allowed yung kalahating liters ng mga flammables basta ginagamit sa pag-operate sa kanya. Halimbawa, ikaw, nagkukuhaan ka ng, duplicate ka ng mga susi, meron ka doon flammable kasi kasama yun. Kaya dapat yung itinanong ninyo before kayo nag-declare na arson. Yung pinag-uusapan tayo. Pati yung national office parang na-alarma yun. Okay? Siyempre yung Star City, nakita ko yan. Actually, buti lang sa Star City, walang namatay. Ang naging issue lang dyan, yung declaration ng fire marshal na arson. Susunog pa, arson na, Jesus Mary Joseph naman. Hindi pa tapos yung firefighting, nag-arson ka na. So, dapat hindi. Pati yung national office na gulantang, pumunta rin doon, nag-meeting kami. Until such time, binigay namin sa national office. Sir, sa inyo na yan. Kaya yung magbahala dyan. Lumabas na kami sa eksena. So, national office ang nagtapos dyan sa Star City. Malas din kasi pagkabalik niya, October kasi yun, din sumunod eh. So, yun ang kanyang inaabangan ng December. Nakabawi naman, nag-December pa. Kaya nga lang, pagdating ng March, putol na naman dahil sa pandemic eh. Wala na. Kumbaga yung kanilang na-restore dyan, hindi ko lang alam kung nabawi nila kasi naputol naman yung operation. So, question po yung mga basic natin when it comes sa inspection, survey, and mapping. Nire-reiterate lang natin kung ano mang nangyari sa buhay natin, kung ano nasa fire code, kung anong dapat gawin, saka kung paano ini-implement, at kung paano ina-analyze. So, yun po yung ating inspection, survey, and mapping. So, I hope may napulot na naman kayo. Nakadagdag ba, class? May nadagdag din naman na kaalaman. Sir, yes sir, marami po. Yes, sir. Mas maganda kasi class yung concise lang, huwag masyadong maraming mga basa-basa. Rektahan. Para ito, class 4 experience namin to yan, hinahabi ko si Gary kasi magka-partner kami yan. Ito mga kunento ko sa inyo, yung iba dito na slides sa kanya yan, sa kanya slides niyan. Pero galing naman sa 101 yan, hindi magagalit sa akin yan. Ginagamit namin yun dito sa NCR kung nag-lecture kami. So, class, kung may tanong kayo, kung gusto niyo makakuha ng copy nito,
i-send na lang sa akin kung kanino ko i-send. Kasi mabigat ang files niya, i-Google Drive natin. Kung gusto nilang. Okay? So, paano? Marcel, kumusta ka na? Sir, Opo. Okay na? okay na po, sir. Opo, tapos na po tayo. Kung may tanong pa, sabi ko, po. Okay na po? Sige, class, kung may question kayo, go ahead. Kung may question po kayo, go ahead po. Ano mo si ito kung ganun? Go ahead po, go ahead. Malog naman sa biro. Sige na. Okay na po? Hello? Class? Hello, Marcel? Okay na po? Sir, wala naman na po atang question. Okay na, sige. Sir, Okay, thank wala you na po yata, sir. Salamat, sir. Thank you po sa invitation. Thank you so much. I hope nakakuha kayo ng kahit konti man lang. Kahit konti lang. Okay. Thank you, sir. Salamat po, sir. Thank you, sir. Thank you po. So, paano? Galit muna tayo. Thank you again. And keep safe ulit kayo dyan, ha? Keep safe ulit kayo dyan. Out na po ako. Salamat po, sir. Okay po. Thank you po, sir. Thank you po. Keep safe, everybody. Parang walang review ba sa mga tambak, kaya kinabukasan mo, pero talaga din yung picture, ay, di pa. Kapag ganyan may kulang, ang maganda yung duty sa mga pagkakilig. Hindi ka na, hindi na mga hindi ka mag-ibig. Anong ganito na nga, hindi ka talaga, paano parehas ko na lang ang pagkaw? Kaya naman galit ang galit ko. Pero pag-ibig. Wala kami nalaman namin. Kaya, ang pag-ibig ko kasi, ito India, parang yung Catholic. Ikat, di parang may pagkaw. Ito rin